Hey guys! Aris again! Wala ba kayong mga kamay dyan? Welcome to my YouTube channel. So guys, this time mag-unbox tayo and magre-review tayo ng budget gaming chassis. Ito ang INPLAY Meteor 2. Kung saan gagamitin natin ito sa build ng client ko. Color white siya. The same time, tempered glass siya sa front. Then tempered glass din siya sa side niya. Pakita ko rin sa inyo yung itsura niya, yung features niya. So, sa pagbabalik ng video. Okay guys, sa mga PC builder dyan na naghahanap ng mga budget gaming chassis na medyo quality naman, the same time yung aesthetics na maganda naman. So, ito yung isa sa ma-recommend ko sa inyo, itong Meteor 2 by INPLAY brand. So, color white yung binili ko. The same time, lalagyan ko to ng 6 RGB LED fan na 120mm. So, i-install ko yung 120mm fan ko dito sa front, tapos dito sa top. So, without further ado guys, so i-unbox na natin. Pakita ko sa inyo yung features and review natin yung case itself. So, unbox ko na. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. So guys, ito yung INPLAY Meteor 2 na gaming casing natin. So, possible dito yung ETX, micro ETX, tsaka mini ITX na motherboard. Then, I think walong 120mm fan ang pwede nyong i-install dito. So, tatlo dito sa front, isa sa rear, sa back, tapos sa top, dalawa, tapos dalawa rin dito sa bottom part. So, pagdating naman sa cooling system, pwede kayong maglagay ng 240 AIO dito sa taas. Dito sa front, pwede rin, pero 360 medyo masikip. So, hindi ko nire-recommend na gumamit kayo ng 360 AIO na liquid cooling dito sa case natin, medyo maliit. Then, dito sa front, tempered glass siya. Then, may makikita kayo dito shroud or yung ventilation ng air. Dito siya mag-intake cord. Ito yung air vent niya kung saan dito siya, ito yung air vent niya kung saan nandito yung yung access ng air. Then, dito sa side, tempered glass siya. Ito yung pinaka-tempered glass natin. Then, nasa baba ngayon yung compartment ng power supply natin. So, shroud din yung compartment ng power supply. Pwede rin kayo mag-install dyan ng dalawang 120mm na fan. Then, sa side, again, another 120mm fan para sa exhaust fan nyo. Then, 7 yung PCI slot niya. Guys, ang nagustuhan ko rin dito, ready na to for GPU vertical mount. So, hindi nyo na kailangan mag-customize. Naka-ano na siya, nakaset na siya. Ang kailangan nyo lang is yung PCI Express extender nyo at saka connector nyo to motherboard para makakapag vertical mount na kayo. Kasi may mga casing kasi na kino-customize nyo pa or yun nga, minomodify nyo pa para for vertical mount. Pero ito, pwede na kayo mag-vertical mount ng GPU nyo.
Then, ito yung compartment ngayon ng power supply unit natin. So, sa taas naman, pakita ko na sa inyo guys sa taas, so dalawang 120mm fan, so meron pa rin siyang dust filter, magnetic dust filter. Then nandito pa rin yung mga button interface natin, tsaka yung mga ports natin. Again, meron siyang isang USB dito 2.0, isang USB 3.0 connector. Then dito guys, ang nagustuhan ko rin dito, separate yung reset button, tapos separate yung LED button. Tapos may indicator dito sa hard disk para doon sa activity ng hard disk. Tapos yung power LED nyo, tapos yung power switch nyo. Nandito rin yung 3.5mm jack for headset, tsaka for microphone. So, tingnan naman natin yung sides natin. Buksan ko lang yung case. So, gamit din kayo ng mga mini container na katulad nito para yung mga screw nyo naka-organize, para may lalagyanan kayo para hindi mawawala. Tigas yung thumb screw. So, gamit tayo ng Phillips screw. So, yun guys, pag magtatanggal kayo ng tempered glass, careful lang kayo. Siyempre, babasagin to. At the same time, para ano siya, secure, para safe siya, ibalik nyo muna siya dun sa pinaka-box ng casing nyo. Okay? Patahin muna natin yung pinaka-inside ng chassis natin. So guys, so ito yung pinaka-loob ng casing nyo. Micro ATX na motherboard tsaka mini ITX, so medyo maluwag pa siya. Tinitingnan ko kanina, kapag ang motherboard nyo ATX, parang masyadong masikip na siya, although pwedeng pagkasyahin, so medyo masikip na siya. Then napansin ko rin, intact na kaagad yung stand ng motherboard, so pre-installed na siya. So baguhin nyo na lang yung orientation niya kung more may dun sa motherboard, yung form factor ng motherboard na gagamitin nyo. Then, ayan, may dalawang butas siya para dun sa routing ng cables nyo sa baba. Sa taas, meron ding routings ng cable. Then, dito sa side, may mga routings ng cable. Dalawang 3.5 na HDD and dalawang 2.5 na SSD ang pwede nyong i-install dito sa casing natin. So, pakita ko sa inyo yung compartment ng SSD tsaka compartment ng HDD. So, ito yung sinasabi niyang shroud. So, medyo well ventilated yung compartment ng ng power supply. So, pwede nyo pang lagyan siya ng dalawang 120mm na fan or RGB fan natin. Guys, dito sa ilalim, mapapansin nyo, medyo mataas yung paa niya, naka-elevate siya. So, parang nga dun sa airflow rin. So, yung airflow ng power supply niya, wala siyang filter. So, agad siya, direct access na kaagad din siya. Then, meron din ditong butas. I think, pwede rin mag-absorb ng air dito from front casing. So, may dalawa din dito. May butas din dito. At the same time, ito rin yung access nyo para matanggal nyo yung front cover para makapag-install kayo ng fan dito sa front panel natin. Okay? So, nandito naman tayo sa side. Sa side, so makikita nyo yung wiring. Ito yung standard pa rin na wiring ng motherboard. USB 3 connector, USB port, yung audio connector nyo.
Tapos dun sa motherboard, yung hard disk LED, power LED, reset, tapos power switch. Then ito yung mga additional or ito yung provided na mga screw para pag i-mount nyo yung mga component natin. So may provided kayo na screw dito. So meron na rin siyang long screw para dun nga sa pinaka bottom part natin kung saan maglalagay kayo doon ng 120mm fan. So meron na rin siyang screw para doon sa baba natin. Guys, ito yung compartment ng SSD or ito yung pinaka bracket para once na gusto niyo lagyan ng SSD drive. So ito yung pinaka bracket ng SSD. Then yung compartment naman ng hard drive, kung makikita nyo, so dalawa ang pwede nyo ilagay. Yung isa nakapatong, yung isa naka-insert sa loob. So natatanggal to guys, tong tray na to. So may access lang siya dito sa ilalim ng screw. Pakita ko sa inyo yung screw. So ito yung screw ng compartment ng hard drive. So pwede nyo munang tanggalin, tapos i-insert nyo yung 3.5 na HDD. Then, ipasok nyo yung tray, tapos ilagay nyo ulit. Guys, maraming nagtatanong din sa akin, once na mag-i-install kayo ng fan dito sa front side, so, syempre, tatanggalin nyo itong front panel na to. Kung paano tanggalin. So, sa mga Muslim casing, yung ibang case kasi, meron siyang screw dito sa gilid. Pero, katulad nito, clip lang siya. So, bibiglain nyo lang na hatakin yung pinaka-front cover. So, kaya nga meron butas dito sa ilalim. Pakita ko sa inyo. So, yun. So, dito nyo siya hawakan, then iaangat nyo siya ng medyo matigas kasi ito eh. So, iaangat nyo lang to. So, mabubuksan na natin yung, or matatanggal na natin tong pinaka front cover natin para i-install nyo doon yung fan nyo sa casing. So, subukan nating tanggalin, guys. So, medyo matigas, guys. So, kaya binaba ko. Alright. Natanggal na natin. Balik na natin siya. So, guys, natanggal na natin yung pinaka-front. So, pwede nyo nang i-install yung fan nyo para ma-access nyo yung kabitan ng fan. So, kung mapapansin nyo dito, guys, so, meron namang guide kapag ikakabit nyo lang. So, clip type lang siya. So, pasok nyo lang siya sa mga butas. Pag pantay na, so, push nyo lang. So, magkiklik naman yon. So, meaning to say, nakalock na siya. So, ganun lang magtanggal. So, medyo bibiglain nyo lang kapag tatanggalin nyo. Okay? So, careful din kayo na mabagsak to kasi nga, yung nandito sa harapan, tempered glass din. Ha? So, yung iba, sabi, pag gumagamit ng ganitong casing, hindi siya talaga fully shroud. Yun nga, yung butas-butas. So, medyo restricted daw yung air. So, malalaman natin kapag ginamit na natin tong casing dun sa client build nga natin ngayon. Another guys, since na ito yung chassis nyo, meron din akong isang recommended na RGB fan or LED fan na pwede nyong gamitin dito na match dito sa white build natin. So, ito ngang INPLAY Ice Tower RGB fan 3-in-1 kit. So, meron na tong hub. So, nakokontrol nyo na yung color ng or mode ng color ng RGB nyo using remote or using reset kung meron siyang reset features. So, ito yung isa sa bagay dito na fan dito sa build natin. So, conforme sa inyo, option, may iGo, may dark flash, may G-Store. So, merong ID cooling. So, conforme sa inyo. So, maraming fan, RGB fan sa market. So, pag ibabalik nyo na yung fan, yung takip guys. So, hold ko na lang. Ito yung cover. So, tapat nyo lang. Then, pag natapat na yung mga button, push nyo lang. Isa-isa.
So yun guys, sa mga magbibuild, budget chassis, yung mga hinahanap nyo naman nandito. So micro ATX yung motherboard nyo, mini ITX yung board nyo. So ito yung isa sa recommended ko sa inyong chassis. White build. So etong INPLAY Meteor 2. So next time around guys, ipapakita ko rin sa inyo yung review natin ng INPLAY Meteor 3. So yun guys, I hope may natutunan kayo, nagustuhan nyo yung review ko about dito sa chassis natin. So marami pa akong i-review na chassis sa mga susunod na mga videos natin. Kung sa mga nagtatanong pala guys, ang presyo nito, nabili ko to ng 1,350. May mga nakikita akong nakapost 1,2, 1,1 to 1,7 or 1,8. Depende na lang sa pinagkukuhaan nyo ng parts. So sa akin, yun nga, 1,350 or 1,4 ang pagkaka-purchase ko sa inyo. Pagkaka-purchase ko dito. So ilalagay ko na lang yung link nito ng product to Lazada to Shopee. So para kung sa mga interesado may balak na mag-build and medyo gusto niyo yung pinaka-forma, so why not? Kung may budget naman kayo, maraming mas expensive at malalaking chassis sa market. So depende nga sa pagkaka-customize nyo at depende syempre sa budget mo. So yun lang guys. So hanggang sa muli. So don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. Again guys, maraming salamat sa mga sumusuporta. So sa susunod na video ulit. Guys, bye! Why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still growing.